And it goes a little something like NS6, alam mo na kapag naririnig mo to, nasa kabilang banda kami nang hinahanap mo. Pamparam pam pam, pamparam param pam, sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pamparam pam pam, pamparam param pam, sumabay lang sabay ang sarap sa pakiramdam. Pamparam pam pam, pamparam param pam, nagawa namin ito habang bilog din ang buwan. Pagpasok ng tunog, tenga ko nilabasan. Good shit, sikretong halatang nasarapan. Tapos bigla mo si Dan, pasing parang Ramadan. Damo yan, pare di na ako niyan tinatalaban. Ginagawa ko lang yung mga gusto nila na gawin. Di ako pasaway, kaya wag nyo kong sawayin. Subukan mong tanungin yung mga nasa likod kung familiar ba sila sa pangalang Kuya Dude. Kuya Dude, pwede ba ako sa'yo rumektan? Sabi nung kaibigan ng kaibigan ko na asla. Hindi ko basta-basta, mahirap maabot. Mahirap makakulabo sa pera si Kuya Dude. Ayoko sa pilitan, gusto ko yung natural. Pag ako na kulitan, gusto ko na manakal. Biro lang, pero walang sinisino aming na 996, mandalo yung bayan ng mga buwang kolopi. Pakisabihan na si Tropan Lucy, eh roll mo na yun na agayat na broccoli. Basic parang holy, prito mo na yan. Paborito na chubibo sa pag ng kainan, lumpia. Oy, sino na next? Tapos kasi ko na po. Dami na nga mong maangal, sobrang tingin na daw natin. Ilalabog ng tugtog, may hindi nga daw sa atin. Ayusin na lang natin, gat hindi pa alanganin ang gahon na sa loob. Ikat pa ng pasanin na rolyo, babagain, paikot sabay sa hangin. Sirkulo layo sa op, lumalaya sa hangarin. At aking parang rayo, nakaumaring pagkita, pagtingin sa malukit na tayo. Roomstop, nasa wings na malawong stock. Nakasabi sa sila mo, bubukat-bukat, naka-acid isang blood. Turas to kaputulan, pero lahat ng yung joke lang kaya nga yung sa prank. Okay, 1, 2, 3, go! Tayo lang wag na uwi, sa mainit na kausok nilalanguy. Wala nang panag-uwi, tiyawan ang kakurit. Bago magturok, linisin mo na ang daliri. Para di nga magsisi, huwag basta mawipili. Gagagalay na mo lang, desisyong pinipili. Huwag mo wala sa sarili ang tatandaan. Nadaanan mo lang yan, huwag mo tambayan. Ano ba yan? Ano ba yan, boys?